Papunta na kami ngayon sa Trinoma. Doon kami sasakay papuntang Angeles. Hello, good morning. Ay, good noon na pala. Ang oras na is past 12 na dapat 11:30 ang alis namin na delayed. Papunta kami sa Manila. Kasama ko ang kapatid ko. Ayan. Stay kami ng isang araw pa doon sa bahay ng kapatid namin sa Pasig. Then sa 13, papunta na kami ng Batanes. First time namin parehas sa Batanes. Dito na kami ngayon sa Pasig, sa bahay ng kapatid ko. Gumising kami ng maaga para mag-walking and mabisita yung rainforest na pinayos ni Mayor Vico. Yan ang bahay ni Carmina. Yan o, yung brown. Yan sasakyan nila. Ang haba ng pila ng mga ma-swimming. Doon kami sasakay papuntang Angeles kasi mag-overnight kami sa Angeles City para bukas ang flight namin papuntang Batanes. Ayan, magkakasama kami. Ayan, dalawa. Lima kami. Aeroplano ka, turog. Oh, 5. Aeroplano, pero turog. Tanagbo namin. Ingat be. Salamat. Ayan, andito na kami sa bus. Napaaga kami. Mga 1 pa daw aalis. Dito kami sa unahan para makita namin ng daan para makapag-video. Ayan. Doon naupo si Ruth. Katabi ko si Flavel, tapos yung yan, nasa harapan kami. Andito na kami ngayon sa SM Clark. Tapos maghihintay kami ng taxi papunta na hotel namin. Kung saan kami mag-overnight para bukas ng early ang aming, ay hindi naman early, bukas na ang flight namin papuntang Batanes.
Pwede man. Pero kung naglaon ng ano, yung lamin na lang, hindi yung lang digdis sa naglaon din. Uy, may bathtub. Mapakagitang bubble-bubble. Mga bubble-bubble tub kita. Kaming tatlo dito. Ayan, may blower. May lang diffuser. Ilaw. Ay, libreng kape. Ha? Eh, sa baba? Ayan, Okay, gusto ko ang bed. may tulo pati kitang tsinelas hindi oh. Andito kami ngayon sa SM Clark. Kasi bukas pa ang flight namin papuntang Batanes. Magsi-search. Ang laki ng SM ng Clark. Ano? Ate Lucy, sabi ko sa iyo, Nagsisearch sila ng aling lusing sisig, yung popular daw na sisig dito sa Pampanga. Wala dito sa SM. Ito daw ang original na sisig. nasisig. Ito daw ang original na sisig. Yan, bumibili siya ng buro. Kasi talaga namang masarap. Ang sarap-sarap. Pero hinanap ko po talaga to. May research namin kasi ang dami-dami.